can say is ooh la la, ooh la la, ooh la la, ooh. Oh, I can't help you, turn me on so bad. Ooh la la, ooh la la, ooh la la, ooh. I just can't seem to get you off my head. Speechless with every single kiss, the one thing rolling off my lips is. Hello, what's up mga boss? Welcome sa aking channel, Jace Oragon Tech. Yan. For today's video mga boss, mayroon tayong gaming PC build na Ryzen 7 5700X. Isa po sa ating mga masugid na followers sa ating Facebook page na Jace Oragon Tech. Ang nag-mail sa akin, yun ay si Boss Adel. Ayan. Hi Jace, hope to see you on December. During my vacation, kung pwede, i-build mo ng gaming computer ang anak ko. I will send para i-comment mo kung okay. Bigay lang ng anak mo yan at wala ako alam. Ibigay na din cost, bali will pay in cash. Dito pala ako nag-work sa Saudi at magbabakasyon ako bali December 23. Arrival ko sa Manila. See you then. Ang specs niya mga boss is high-end Ryzen 7 na 3700X, RTX na 3060, and then 16GB RAM, and then 750 watts na power supply. So itong Ryzen 7 na 3700X mga boss ay actually pawala na to eh. So although na mayroon pang lumalabas, pero ang latest kasi ngayon is Ryzen 7 5700X. So yun ang i-recommend natin kay boss. So ito mga boss, tapusin nyo tong video na to kung ano yung mga nirecommend ko sa kanyang specs. O bago yun, sa mga gusto mag-build ng PC dyan, just comment below kayo sa aking Facebook page. Dahil meron kami physical store dito sa Gilmore, Infinite Plastic Corporation. Ayan mga boss, sa screen ng aming Facebook page. Pwede nyo kaming i-message or pwede nyo akong i-message sa aking Facebook page. Ayan. Ang pangalan ng aming store is Infinite Plastic Corporation. Lahat po meron kami. Pwede po tayong mag-customize ng build ng PC. Pwede ko po kayong tulungan sa pag-build tulad nito ni Sir Adel. So ito mga boss, samahan nyo ako kung ano yung mga nirecommend ko kay Boss Adel na gaming PC. So let's go! Ito ang ating processor, AMD Ryzen 7 na 5700X na mayroon siyang 8-core and then 16 threads processor. Ang motherboard na recommend natin is Asus ROG Strix na B550A Gaming. Ayan mga boss, color white siya dahil ang themes natin is white, black, combi. And then ang RAM natin is 16GB na dual na 3600 frequency na T-Force Delta White para sa white build na PC. Ayan mga boss. And then ang SSD natin is 1TB HP na NVMe M.2 SSD para sa mas mabilis na boot up ng ating applications. Dahil for overclocking ang ating processor, ang nirecommend natin is ID cooling na PlusFlow na 240EX is low, color white siya mga boss. Ayan. Sa video card naman is nirecommend natin is ROG Strix Gaming na RTX 3060 na 12GB graphics. Ayan mga boss, tri-pan po siya. Mas masarap maglaro kapag ganito ang video card nyo mga boss. Sa power supply naman natin is Seasonic na GM 750 watts na 80 plus gold. Ayan mga boss, semi-modular po siya para hindi mabibitin ang anak ni Boss Adel sa mga upgrade na kanyang gagawin. Sa casing naman natin is napili niya is NCXT na H510 Flow, white, black, combi. Ayan mga boss, i-unbox na natin. Tempered glass ang kanyang side. Ayan mga boss, napakaganda at mesh ang front. Meron siyang included na 2 pieces na 120mm black pan. Ayan, napakalinis at simpleng tingnan. Alright, samahan niyo akong i-build ang gaming PC ng anak ni Boss Adel. Let's go!
can say is ooh la la, ooh la la, ooh la la, ooh.